Positively Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from Making Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so this week mga delivers, paalis tayo. So we'll be going to Thailand, yan, this Monday na madaling araw hanggang Thursday. So sa lahat ng mga delivers natin na taga Thailand, yan, so yan, hi kayo at baka magkita tayo dyan sa mga lugar na pupuntahan namin. I-update ko po kayo so that you can see me kung, you know, if you are in a group, so pwede kung kayong puntahan, mag-coffee tayo, mag-selfie, magkwentuhan, yan. So, pwede tayo mag-meet and greet dyan sa Thailand. Sa Monday na po yan, August 20 ba yun? Yeah, August 20 to 24, 2020. Yan, so nandyan kami. Basta 4 days ako dyan. Okay, kasama namin ang aming school president, Ma'am Flor, thank you very much, plus yung mga deans namin. Okay, alright, so announcement pa rin tayo. So, please visit my page, Bataan Business Innovation. So, lahat ng mga businesses nandyan. At kung gusto nyo po magpa-advertise ng inyong business, kontakin nyo lang ako. Yan, sa 0939-5254-311. And if you need a speaker per seminar for student, teachers, parents, and companies team building, yan, pwede nyo rin po akong tawagan. And yan, marami tayong announcement, no? Meron tayong mga items na for sale sa Shopee.ph Gigi Sunga. Yan ang aking ano po doon, shop. Yan, may shop tayo sa Shopee. And ito po yung mga yon na makikita nyo doon. So sa atin, kung saan kayo kung mahirapan kayo magpunta diyan, you can order sa akin, mag-message lang kayo. So 2 t-shirts, I can change shirt, yellow and red, plus itong aking sling bag na I can change. So, it's only 1,000 pesos. Kasama na po yung shipping, yan, shipping fee. Basta dito sa Pilipinas, ayan. So, pwede na po tayong, ayan, pwede na tayong mag-order po sa akin, okay? At kontakin nyo lang ako sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga, and FB account, Gigi Sunga. Alright. November 18, nasa Hong Kong po tayo, Bayanihan Kennedy Town Center for a seminar, How to be an Empowered OFW. Yan, so, if you are going to pay for the registration fee, sa Cebuana, pwede po doon ko kukunin, I-remit ata kayo dyan, then sa Cebuana pwede kukunin, just send me the control number po, and send nyo po sa akin yan, kung paano, yan, message nyo ako sa aking FB page. Okay. How to increase your income. Okay. Sa lahat ng mga delivers natin na ngayon ay nagtatrabaho, empleyado. So, like ko kasi sinasabi, wala namang masama dyan. But, make sure you are increasing your income. Okay? You have to maintain. Kung gusto mo yung work mo na yan, walang problema. Like me, in my case, sa dami na ginagawa natin, nagpa-vlog tayo sa seminar, meron tayong ibang business. Pero, full-time principal pa rin tayo and dean. So, yan mga busy life. Pero may mga ano naman tayo dyan. May mga sikreto. Siguro i-vlog natin once yan. Ano ba yung sikreto? How to fulfill your mission sa buhay. Yung how to increase your income and yet you are still employed. Okay? So, kung yun ang case mo ngayon, if you are still employed. So, I think it's time to change your income. Why? Why do you need to change your income? Ganito po yan So, kung eto tayo, okay. So, kung eto tayo ngayon, alright? So, you are receiving income, let's say, ganito ang level ng income natin. Okay? Pero yung expenses natin, kasi hindi natin makontrol yung pagtaas outside. So, ganyan. Mataas masyado. So, hindi tayo makaangat. Diba? Hindi tayo, mas mataas yung, ito yung input mo, this is what you have, ito yung expenses mo. So, masyado siya mataas. Hindi siya match. Kaya nagiging problema minsan, it's either, close lang natin. So, nagiging problema, nabubuhay na lang tayo sa katipiran. I mean, you know, hindi na natin na-enjoy yung buhay, hindi na tayo makapunta doon, makainom ng masarap na coffee, makapasyal,
hindi natin magawa kasi nga kulang yung source of income natin. Kasi tumataas talaga yung mga expenses natin kahit saan natin daanin yan because of hindi lang dahil sa train law, kundi dati nang mataas yung ibang bilihin aside from wala pa yung train law pero nakadagdag siya, di ba? Okay, so paano ba tayo mabubuhay ng makasabay dito sa mga expenses na yan, sa mga taas ng mga bayarin natin, di ba? Nagtataas ang kuryente, di natin tigilan, gasolina and everything. So, ang suggestion ko, since wala tayong control dyan, di ba? Wala tayong control dyan eh. Pero may control ka to increase your income. That's the reality. Yan yung realidad po na yan, okay? So, you can control your income and in fact, you can increase your income. Okay? So, ano po ba yung pwede natin gawin? Para mag-increase po yung ating income, di ba? So, ano yung mga pwede natin gawin po sa mga empleyado na gustong mag-increase yung income? Number one, okay, to increase your income, you have be a producer. Okay? So, you need to produce something. Okay? So, may Nay? Papatay nga yung motor, Nay. Kaya ba motor yun? Sige. Sa kabila? Alright. May po. Sige na. So, be a producer. So, if you want to increase your income, so, dapat isa kang producer. Sinasabi ko nga lagi sa lahat ng delivers natin, it cannot be that consumer ka lang for life. Hindi pwede ikaw lang lagi bibili, ikaw lang bibili ng pagkain, ng goods. Kailangan, o nanonood ng YouTube, dapat i-aim mo rin, maging target mo din, na ikaw naman ang maging producer. Na one day you're going to produce your own t-shirt, you're going to produce your own video, you're going to produce your own food na binebenta, di ba? Kailangan nandun ka sa selling part, okay? Dapat meron ka rin mga binebenta. Hindi pwedeng lagi ka na lang bumibili. So, in order for you to increase your income, think of something na pwede mong i-produce. Like in my case, in my YouTube channel, I am producing videos every day. I produce at least 2 videos. Okay, daily vlogs kasi tayo. Yan ang ating target eh. So, I'm producing videos and that's giving me income in return. Alright? So, nagpo-produce din tayong product like my Let's Go shirt, my I Can Change shirt. So, that's also giving me income. So, kung gusto mong mag-increase yung income mo, umisip ka ng something that you have to produce. Pwede ka mag-produce ng mga photos, pwede ka mag-produce ng mga craft na ginagawa mo, pwede ka eto, meron tayong video, ano po yan, B-book po yan, and P-product. So, yun yung pwede natin gawing sample na ma-produce natin. So, you can produce your own video. Pwede kang mag-start ang yung vlog. Kahit ikaw ay full-time worker, pwede kang you write your own book and sell products, di ba? So, be a producer. Alright. Second, na pwede natin gawin, get paid with your skills, di ba? So, I'm sure lahat ng mga empleyado natin may mga skills tayo, di ba? Madami tayong skills. So, you can write, you can dance, you can do website, you have, ang dami natin skills na natutunan sa school, natutunan sa work natin. So, lahat ng mga skills na yan, gagamitin mo lang and get paid. Okay? So, make sure binabayaran ka dyan. For example, may skill ka sa pagsalita, so be a speaker and babayaran ka, di ba? Marunong ka sa computer, kaya mong mag-fix. Okay, so that's your skill. So just get paid. Okay, so parang i-formalize mo lang that today I'll become a vlogger. Today I'll become a website designer. Today I'm going to be a writer. So yun, then you will be paid. Okay, so kung marunong magsayaw, be a choreographer. Marunong kang nag-teacher ka, di ba? Ano yung skill ng teacher? Siyempre, nagtuturo tayo and try to have your own tutorial center. Or mag-part-time ka, mag-tutor ka sa gabi, sa weekends. Diba? So, just get paid with your skills. Okay? And number 3, develop more relationships. Diba? So, ito yung mga, try mag-target ka to meet new people.
kahit hindi once a week, kahit nga once a month, meron kang mamit na isang tao, at yung isang tao na yan, mamimit mo, ang dami niyang pwedeng itulong sa buhay natin. Ang dami niyang pwedeng makontribute. Like kahapon, I met a couple na dating OFW, nagkaroon sila ng business dito sa Pilipinas, and now they are planning to, apply sila for franchise. And ngayon, ang role ko sa kanila ngayon is to promote their videos, or to promote their business, di ba? So in that way, so maraming mag-views ng views natin, so they can help me and I can help them. So lahat ng mga taong namimit natin, tandaan natin, hindi mo lang sila na-meet nang wala lang, okay? Na-meet mo sila for a purpose. There is a reason ba't mo sila na-meet, okay? So try to find that reason. Ang question ko sa'yo, meron ka ba na-meet na tao last week, yesterday, last month? Recall mo, tingin mo ano yung skill niya, ano yung pwede niya maitulong sa'yo. Like the person who's behind my merchandise, my t-shirt and everything, nagdi-design, helping me sa Shopee. So, na-meet ko lang siya in our school. So, ngayon, business partner na kami. So, something like that, okay? So, try to meet new people to increase your income. Okay? So, delivers, kung meron ka ng income ngayon at tingin mo okay na yan, tingin ko hindi siya okay. Okay? Hanggat hindi mo pa nagagawa ang gusto mo sa buhay, hanggat hindi mo na-experience yung na-experience ng ibang tao, it's not yet okay. Like in my life is not yet okay kasi gusto kong mag-tour, gusto kong mag-travel, so I want to save money to spend for what I like to do. So ganun din tayo. If you want to increase your income, be a producer, get paid with your skills, and build more relationship or develop more relationship, because this will give you more opportunities. Alright? So, please share this video sa mga kaibigan natin. Hindi lang dito sa Pilipinas din, OFW, para sama-sama tayo magtulungan para mabago ang ating buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, and let's go!